Station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin, aldaw kitang unyanin na Biyernes, Pizza 29, kan bulan in Oktubre, taon 2021. May ribanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa paga urlay-ulay kan mga napapanaw na temang unyan aldaw. Pag-resibinin ng mga report, tali sa mga karonda, nangurog na sa satoyang chief reporter, chief announcer, Philip Barasina. Sa lado teknikal, ansa ko yung mga partner, yaon digdi si Engineer Felix Lagrimas. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter site, Engineer James Oco and si Aldrin Orlanda. Nasa to yung mga paga-iriba sa transmitter site. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Kay Engineer Ami Dorosan Rarisa kan Prime Water masilibar kan sa iyang kumpleanyo ngunyan aldaw. Palayugan tanin happy birthday. May you have many more birthdays to come. Ang RPN nag-celebrate man kani ka 53 na anniversary kasudma sa agada mapa Consuelo man si manager saka si Madam Kayla Ligacion Valdez garo mapa mapa isnak man Sa mga Mr. and Mrs. na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, sa moya mampong paabot man in wedding anniversary. Sa mga mag-aragom, happy wedding anniversary po sa Indo Kabus. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Sarado na pala ng mga kampusan to. Dangan ini pong mga bawal na mag-ralamay sa laog ng kampusan to sa panahon na ining pandemic. Grabe ang babago sa buhay kaini pong COVID-19 pandemic po. Magin ang mga paratsindang kandila, burak, nagireklamo ta maluya ngayaan birintahan mo niyan. Maluya ang parabakal. Tasarado man sana ang mga sementeryo. So iba baga nagpamisa na sana. So iba man ang mga kababayan sa laog na sana kanarong ninda ma-stay. So iba man na nataning pagkakataon na makabisita bago pa magsarado ang temporaramente ang mga kampusan to. So iba nakapaglinig-linig kan mga nitso. Nakapag pirpintura man kan mga lubungan kan sa indang mga mahal sa buhay.
Ang importante po, ipangajitan na lang po na maging maugmaman ang satuya mga padangat sa buhay sa ikaduwang buhay. Sana yaon sinda sa langit. Kaibanan ang satuya pong kagurangnan. Total, may intindihan man po kita ninda. Siyempre, pandemic ngunyan, dahil magibo-gibo ito mga dating mga gibo-gibo ka nasa normal kitang sitwasyon o kamugtakan. Luigi Villaferte kahapon ng thermal scanner. Kaagad naman po niyang pinadala kaagad sa amin ang thermal scanner at ngayon ay nagagamit na po namin. Dahil po ito po yung kailangan po namin sa barangay. Nagtsatsaga lang po kami sa thermometer. Kaya po, talaga pong maligaya po kami sa aming natanggap. Sir Luigi, maaasahan po talaga kayo. Papasalamat po ako sa inyo at mabilis po ang pag-aksyon ninyo. Mga tugang, iyan pong thermal scanner na pinagduhol na asin nagpanaupasindanin na relief goods sa Mandakanan, Libanan. Ang grupo ni Gubmix, grupo ni Kaibanan po ang Provincial Administrator Luigi Villaferte. Pinaunran po kan probinsya ang request kan Barangay Mandakanan, Libanan na thermal scanner para sa indang health center. Dahil po sa pandemya, importante na magsunod kita sa mga safety precaution na mga katabang para makalikay sa hilang asin day tamaang kang virus an sa tuyang mga lawas. Kaya man po, ang mga araw kaining request kan mga namamanuan tulos na itinatao asin inaaksyonan po kan administrasyon kan probinsya ng Camarines Sur sa paingenot ni Gubmix Villaferte asin man ni Provincial Administrator Luigi Villaferte. Kasabay po kan mga pagbisita, nagatao ni na mga bagas, magtugang na Villaferte. Dangan an gabos na mga programa kan lokal na gobyerno para sa ikakarahay kana probinsya, itinatao po ang sa indang mga request, ang sa indang mga kagadan, ang sa indang hinahagad at tabang. O, likay po kita sa COVID, masakit po magkahilang sa panahon na ini. Kasi dati noon, si Maze gusto kong halikan, ayoko. Pero ikaw parang feel ko. Nagpapasalamat kami sa tulong ng mga Villaferte. Kaya ngayon, mahirap ang buhay, pandemya. Kaya maraming salamat at tinulungan nyo kami. Sana lagi pa kayong pupunta dito at may matulungan. Sigwa po akong namamatian, dahil ko pumabakal ang bulong sa laboratory. Pinagtawad po ako ng full payment sa itong bulong sa laboratory. Maraming salamat po. Ang hubid na tugang ni Governor Mix Villaferte naglilibot sa mga coastal barangay, dara na 5 kilong bagas na itatao sa mga tagadigdi sa coastal barangay. Kaya pigmaray ni Governor Mix Villaferte na isobol si Luigi Villaferte ang sa iyang administrator na magdarang ayuda
para sa mga taga Coastal Barangay. Original na Agila. Sana si Luis LRB Villafuerte. Mas gwapo ka sa personal, Sir Luigi, kaysa sa nakikita ko sa TV o ano, basta lahat ng Villafuerte ang gagwapo. We love you, Villafuerte! We love you! Bilang mga tugang, maging si Mayor Frank Bernaldez po, grabe man ang pasasalamat sa mga ayudang pagkakan, bagas, dyan sa partikan Bato Camarines Sur ni Gov Migs and Luigi Villafuerte. Lalo sa mga coastal na mga barangay. Si Gov Migs kang sarong aldaw, kasud maagay dito na naumaning mga bagas sa partikan Lugban Bula. Kaya ugmaon man naman mga residentes dyan, asin ang Team 1 Bula sa pahinginot ni Mayor Migay Ibasco na ang food assistance program na ini regular na ginigibukan Kapitolyo Provincial. Asin nagboboro barangay po sinda. Lalong-lalo ng dakulang tabang ini sa panahon na ining naglalabang kita sa salud, may health crisis dahil kang COVID-19. Magin ang mga barangay council o rugmang maray dahil sa mga requested financial assistance na nakakaabot po sa inda na magkaigwa po ng additional funding for COVID response asin sa iba panindang mga pangangaipo sa barangay an itinatao po yan kan administrasyon kan probinsya sa pahinginot po ni Gov Migs Villafuerte. Palakpakan ta po ta dahil ni kaya kan mga oposisyon. Ang mga yaon salado kan oposisyon, pigahanapan maning anong man lamang ang itinabang ninda. Garo baga mayo mayong regular na tabang. Igwaman baka paminsan-minsan. Pero bakong regular. Yan ang berdaderong katotohanan. Igwa pa nga ni si Gov Migs sa bagong pig-upload ngunyan pala na mga bago niyang mga naging ongoing legacy projects. Mga bago nating ongoing legacy projects sa ano po. Kahit very busy tayo sa vaccination program, sa paglaban sa COVID-19, ngayon po ongoing ang ating ginagawa na mass vaccination center dito po sa loob ng Provincial Capital Complex ng Camarines Sur. Ang original plan po nito ay sports complex, pero syempre safety first, health first, hindi naman makakapag-basketball at volleyball sa ngayon, kaya this will be converted into a full-blown mega vaccination center here in Camarines Sur. So napakaganda, pang world class, talagang magagamit ngayong pandemic. Of course, even after pandemic, this will be highly used. Ang plano dito, pwede tayong mag-host ng iba't ibang mga international events. We can host also PBA here, and you never know. Build it, and they will come. Ngayon naman, nandito tayo sa bagong IT building ng probinsya ng Camarines Sur. Inupisahan po natin ito bago pa magsimula o pumutok ang COVID-19 pandemic. Ngayon, napakalapit ng matapos. Kung natatandaan po ninyo, ang ating pong isa sa mga proyekto, katulong si dating Gov. L. Ray Villafuerte, yung Sutherland Building, na ngayon, inaarkilahan ng Sutherland Company, milyon-milyon ang income ng probinsya ng Camarines Sur every year. Ngayon, may bago po tayong building para i-offer sa iba't iba mga BPO companies all over the world. Ako po naniniwala na Camarines Sur ang pinaka-best place para sa mga BPO companies na nag-iisip na magdestino sa ibang lugar. Bakit Camsur? Dito po napakasipag na mga tao. We have a lot of universities in our province. Hardworking, dedicated, young workforce na talagang mapapakinabangan ng mga iba't ibang BPO industries. So ngayon, samahan niyo po kami at itutour po natin ang malapit ng matapos na IT complex.
magastos, nakakapagod, pero safety and security of our residents is always our top priority. Para sa akin kasi importante, we always attract investors to set up expansion companies here in the province. Na-testing po natin yan dun sa Sutherland, dun po sa kabilang building. Nag-umpisa sila sa 500 call center agents. Ngayon, lumobo na up to 3,500 call center agents ang natutulungan every month sa livelihood sa trabaho. So ngayon, gusto natin i-replicate yung success. We built another call center or IT building para sa mga posibleng BPO companies na interesado sa Camarines Sur. Halos 3,000 din po ang capacity ng building na ito. It will be done very soon and will be up for grabs for investors and businesses to come south, come sur. Napakaganda. Importante lang talaga. Na-testing natin yan sa Sutherland, na-testing natin yan sa Karamoan, nadala natin ng Survivor. So lagi lang dapat nag-i-invite ng iba't ibang mga kumpanya na dito na sa Kamsur. It's the best place for you and your business. Very exciting, malapit na po matapos yung ating mga pinagpapaguran na mga legacy projects dito sa Kapitolyo. Ako po talaga naniniwala na pag ikaw masipag, ikaw dedikado sa trabaho, mga ganitong mga big ticket projects ang madadala mo para sa Camarines Sur. So, abangan niyo po ang aming mga next updates. Migs Villafuerte po, Diyos Mabalos sa Intagabos. Mga tugang, yan po ang mga darakulang proyekto sa probinsya kang Camarines Sur, sa bali 3 terms sa governor kan Camarines Sur. Magagayon po ang sa iyang mga haman ng mga project. More than 3,000, madadaglagan pa ng mga call center agent na, mga empleyadong natatabangan kan na probinsya. Nag-expand pa, no? Para sa mga investor na malaog sa probinsya ng Camarines Sur. Oh, kaya sabi ka ni ba, daman ko nung maray na programa, proyekto, ang mga Villafuerte, mala, gayong-gayo na, kana mga edifisyong bago, dyan sa Kapitolyo Provincial. O itong aning iconic Capitol Building, inupo na naman, funded by the national government, under the Build program, ni Presidente Rodrigo Duterte na pinagsakripisyuhan na hagadon sa administrasyon kan nasyon ni Gobmix and Kong El Rey Villafuerte. Pang world class na proyekto po ini. Magiging bantog kita kani. First time na magkaigwa kita kani sa enterong Pilipinas siguro o enterong Bicol region. Ang iconic Capitol Building. As in, kadakol pang iba. Ngunyan si Gob, tamakan maaspirar for congressman sa Rinconada, ininaman ang asinso niya lalo. Ang Rinconada, ipagpapadagos niya, dadagdagan niya mga naumpisa na mga proyekto ni kan magagom na Portono sa Rinconada area. Kung payaba ni Portono ang Rinconada, triple ang pagpayaba ni incoming Congressman Mix Villafuerte sa mga taga Rinconada magayunon po ang sa iyang mga programa proyekto. Pag siya na, ang sa tuyang representanteng ipinadara, duman sa Kamara ba? Diyos marinada po kaninyo ngamin, mga ngud ko sa di Rinconada, namumuya po akong magbarita kaninyo, kakana kong pagdalagan bilang congressman sa the 5th District of the Province of Camarines Sur. Sa loob po sa 9 na taon ko bilang gobernador, naging arani po sa puso ko a Rinconada. Dakol po akong mga naging amigo e amiga, nasanguan baga ng mga kapamilya ko na. Sa 10 na taon, dakol na po kitang pinagiribanan. Sa karayan man o kasakitan, migbagyo, migbaha, pirmi kitang nagtitinabangan.
Sa lambang piyesta, birthdayan o kasal, dakulong honor ako na po na pirmi ninyong maimbitaran. Lalong-lalo na pag ako po kinukukupan ninyo bilang Ninong Migs. Alagad, orag sa ngamin na nagtatak sa isip, sa good puso ko, kamatura na sa diring ko nada, pag ika nagtabang, siguradong susulugon man ika. Nabayad ko po adi sa 3 beses na pagdalagan ko bilang gobernador. Lalong-lalo na po ku 2019 elections. Rin ko nada talagang nagsurug ka na ko. Kaya inaasiguro ko po kamo, dili ko man kamo pababayaan. Padagos po akong maigot para kaninyo, sagkod para kanato sa distrito. Primero po sa mga gigibong ko sa Kongreso, kintatabangan po ninyo, inguwaon na mapondoan sagkod maputnan adtong 46 billion pesos World Bank study para sa wakas masolusyonan pagbabaha sa distrito. Kay ponta po, pondo galin sa nasyonal, 46 billion, kaya dapat representante na nakikipaglaban. Inaasigurar ko, gigibuon ko ang ngamin para ma-realisar, as in most importantly, maputnan ading proyektong adi. Sa di man po syudad ka iriga, pigmamawot ko, sagkod iigutan ko na magkaag ko modernong ospital. Ako po nga ni namumundo ta solamente a iriga a syudad na uda public hospital sa di enterong Kabikulan. Kinakaya ta pong magkaag ko nin Camarines Sur Medical Center sa Banasi, kayang-kaya tamampuan, nagibuhon sa di payabatang syudad na iriga. Sa nguan, kay puha nagibuhon tang prioridad programa sa salud. Dapat na andam, sagkod preparado kita sa mga pwede pang umabot na mga virus. Sigurado po ako na kinag ko pandemya, takot ang mga tao na mag-aling-aling, daw gaon pa man kagayon, usad na amusement park. Kaipuhan tapong itama akan natong mga prioridad. Saan man po nabwa? Dalang ko po posibilidad na maging syudad naman po Banwaan. Usad po anabwa sa mga pinakanaunang banwaan sa di kanatong nasyon. Share tong marurugangan budget ka nabwa maging barangay halls pag naging syudad Banwaan nira. Arogang na budget, siguradong migresulta sa mas dakol na programa, sagkod proyekto ni Mayor, sagkod ni Kapitan sa barangay hall. Ang mindset ko sadi, kin gusto may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So yan po, we will explore the possibility of the cityhood of Nabwa, Camarines Sur. Saan man po buhi mga ngod ko, gibuon tapuan na sentro ka renewable energy sa di probinsya. Basado sa mga pag-adal, research, lakad akol pong energy sources sa buhi na pwede tang i-develop para magkaago kita mas baratong kuryente para sa ngamin. Hydro, biomass na ginigibot sa Kalabang-Ganguan, solar and wind, very feasible in Buhi, Camarines Sur. Sa Baaw man po, iingawaan ko na anar mother campus ka Planetang Rinconada State University, suyan po Baaw. Kinagin matrayumfo BCC o Baaw Community College sa lindong kakanakong administrasyon bilang gov, share to po ako na mas magiging magayang pang eskwelanan pag mapondohan na galin sa nasyonal. Sinasabi ko kaninyo, mga ngud ko, nakita sana, pwedeng magingawa na ma-realisar planong Rinconada State University. Takita, udaman po kitang sa diring eskwelahan na pwedeng makompetensya, sagkod maapektuhan kausad na State University. Sa di man po bula, isita po ngamin na legacy project ko po sa Camarines Sur Medical Center. Nagamit, asin padagos na pigagamit. Ngawa na ako kita COVID-19 pandemic. Sa kamaturan, talagang plano kan, gibuhon na tertiary hospital. Kaya pag ako, sa ito na kamera, sa tabang po ninyo, magibo pa po ako sa mga paagi para mas mapagayon ang nasambit na hospital. Afuera kan, plano ko man po, na bula, maging agri-hub. Plano ko po, Department of Agriculture, magkaag ko major rice processing center sa Bula. Langray po ka lokasyon kabula para kabagay naan. Sigurado po ako, dakol na mga paratanom amig benepisyo sa good matatabangan ta pag natmok natapuan. Bato, balatan, syempre dili ta pwedeng malingawan. Magayon po pangatulugan ko kada rawang banwaanan pag-abot sa turismo. Sa nguwan, padagos po pigpap trabaho Pasakaw Balatan Coastal Highway. Galin po sa Barangay Udigon Pasakaw, 38 kilometers diretso sa Barangay Kamangahan, Balatan. Gusto ko po na ipadagos atin po
Para tanganin makabot sa Barangay Duran, Kugit, mas mapahiwas o tinampo. Diretso po sa Triple P sa Bato, papaiwason tapo at tinampo, asin papaantuson tapo sa Tupantaw Albay. Trabaho, turismo, oportunidad, ang po mga maabot pag narealisar po patinampuan. Kinipabiso ta po sa interong kinaban, CWC sa Pili, Gota Village sa Karamuan, kayang-kaya gibuhon sa Rinconada District. Adi pong mga sinasabi ko nga mga dadakulo pong proyekto. Kaya po ang pwede na mga pag-igutan sa maray para marealisar. Migtrabaho po ako sa BIO para sa pag-asenso ka Rinconada. Malinaw mga ngod, asin kag igin ko, akan akong vision para sa distrito. Afuera ka kanakong vision, laomon po ninyo kaibakan na aksyon. Pagpilita po sa congressman, diri po pwede ibase ta sana sa kinsisay na uban ng sa Rinconada. At dapat pong silingan mga ngud ko, kinsisay mas makakatabang ka na to sa Rinconada. Kinsisay ako na napatunayan na malinig sa good maganting na track record. Lampas sa 300 congressman sa enterong Pilipinas. Kaya akay puhan ta na representante, so irerespeto sagkod iirunggon aruki kong LRV, kong LRAY, tanganing marealisar adi mga programa sagkod proyekto na pigmamauta. Mga ngod, mga kag-igin ko, sadi na po kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, migs Villafuerte sa Rinconada. Diyos mabalis po kaninyong amin. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan na tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni lolo't lola. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA NC2 Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Si Jefferson bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na pag-gobyerno. Oh, si Jeff Vicinio, dawa na sa ngunyan masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Vicinio, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perming tinatao. Pagbadangat ka sa baaw, talagang totoo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda.
DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras tangon yan, mga tugang, alas 9:54 nin pagkaaga. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Si Hermanang Monica, good morning Brad Joe, at sa lahat ng staff, God bless. Pakigreet naman kina Gina Cisno Ablon, Imelda Tumon, Maroa Yacero, Cristel Mendoza, Melanie Mendoza, Milandro Oliva, George Rodriguez, Socorro Rodriguez Yuloyo, and Jimmy Guanzon, Maureen Medroso, at sa lahat ng mga kaibigan ko po, kina Bina Obra, thanks po. Okay. Good morning, Sendo Gabos. Sabi ni Hermanang Maureen Medroso, good morning po, Kuya Joe. Thank you, Sis Monica. Watching Mansinda, ano po. Si Jerry Loquias, also watching, thank you so much. Asin sa Gabos na mga nakantabay sa mga transistor radio, good morning. Sa mga Facebook Live viewers ta, good morning. Okay na na yan, oh. Dahil pa. Pitsa 29 pa mang 28. Anong diskarte ka yan? Paano? Ma-refresh lang kita. Yun. Minsan ang pitsata. Yun ang maray. Dapat ang pitsata, eksakto man sa pitsa kang aldaw. Kan sa tuyang pag-programa. Yun. Yan ko ano nita 28. Kan sa rong aldaw man, ata 28, 27 si pitsang na ilaag. Kaya ribong kaniyan sa tuyang mga paradalanta. Paatrasan sa tuyang kwintada sa kalendaryo. Anyway, okay man lang yan. Dito na diferensya yan. Sa mga baretang onyan, 5.32 billion pesos annual budget po kan probinsya ng Camarines Sur. Aprobado na kan Sangguniang Panlalawigan. Matapos sa 4 na oras na deliberasyon sa plenaryo. 8 nagpabor, 5 ang nagkontra. Aprobado na kan Sangguniang Panlalawigan kang Camarines Sur ang kantidad na 5 billion 32 million 130,000 na annual budget kan probinsya. 4 na oras na naging deliberasyon ka nasambit ng pundo, huli kang mga riparo kang tira sa mga miyembro kan hunta. Si Board Member Awil Yagono ang enot na nag-interpellate sa Pamayokan Committee on Finance and Appropriation na si Board Member James Hausian. Enot na riparo asintuyaw ni Board Member Yagono kuno tama aproba palan kan na budget mataonin kopya sa miyembro kan hunta sa oras asin aldaw mismo kan pag-aproba. Pandawa hinapot ni BM Yagono sa sekretary kan hunta kon nahain ang kopya kan approved annual investment plan 2022. Bagay na daay na ipresentar sa deliberasyon. Pantulo tano taigwanin kantidad 100 million na tinagama para sa inaapod na Camarines Sur Provincial Hospital. Alagad bako man o mayo man daang operation ta yaon sa inaapod na quarantine facility. Mientras tanto, si Board Member Trixie Clemente Makiling kang First District na riparo ang kantidad na 1.36 million na barangay aid na kun bangaon tigsarong ribo sa na kada barangay. Ano pa man subot na mababakal kan 1,000. Si Board Member Nelson Julia
nag-question man na naglalaog na ingreso sa probinsya manungod sa singil sa quarry huli ta kung seryoso na lumangkaw ang ingreso lalapagong kani asin kakastigo ng mga illegal quarry operation sa probinsya. Yaon dahil sa Sagip Kalikasan Task Force kung pwede subuot pasud-sudon sa mga kabukidan kan probinsya asin duman magdadako asin bako lang mag-abang sa mga tinampo. Mientras tanto, si board member Gigi Pilapil Kuno na iapot ko na ang prioridad sa programa kan Hepe Kutibo sa panahon na ining nag-i-exister ang pandemya. Medyo kadikit ang pundo para sa COVID-19 pandemic samantalang ang pundo kinakaipuan po dahil kaipuan kan mga tao. Matapos ang nalawig na deliberasyon, nag-abot sa punto na nagkaigwa po nin burutuhan. Sinda board member Awil Yagono, Pilapil, Makiling, Julia, asin Robert Alpilor, ang mga day nag-uyon sa pag-aproba kan annual budget. Uli nga ni kan mga nahiling nindada ang pagkukulang sa dokumento. Ang mga nagpubar o ang mga nagpabor, iyo man sinda board member James Hausian, Romulo Hernandez, Wilfredo Julio Oliva, SK Federation President Russell Pala, Liga ng mga Barangay President Nelly Largo, PCL President George Bengua, Board Member Manny Noble asin Majority Floor Leader Angel Nabal. Sa Orida, si Vice Governor Remilda Papin, pinaabutan in pag-umaw. Si Board Member James Hausian, Committee on Finance and Appropriation, ulikan paglapigot na mapakaray sa committee level ang nasambit na annual budget asin gabos na mga board members. Ang importante mga tugang, ang annual budget kan probinsya ng Camarines Sur aprobado na po kan sangguni ang panlalawigan matapos ang 4 na oras na deliberasyon sa plenaryo. 8 nagpabor, 5 ang nagkontra. Normal man po yan pag nagkakaigwanin pag-aprobar kan annual budget na igwang mga query para mas maging maayos po ang paghahaman kan taon na prosopwestong budget kan sa tuya pong probinsya ng Camarines Sur. Normal na ang mga kontra sa administrasyon, kan mga Villaperte, kontra. Pero sa mga kaalyado man po ng mga board members, siyempre, mapabor. Kaya, approve na po, danang problema. At least, yung mga kaipuan kan mga tao, maitatao po sa Endokan Kapitolyo. Ano to? Ito yung nagtatanong. Digdi po sa Iriga City, ang politika medyo silensyo pa, ano? Pero sabi kaniba sa mga survey, naglalataw na si Gubmix Villaperte lamang sa kalaban. Ang mataas sa na pwede daang mataas-taas sa party kan na opposition na medyo pwede sir na maglamang ning kadikit sa Iriga sa Kasabuhi. Pero da ang nabuwa
An balatan, bato, bula, baaw, lamang pong maray sa survey si Gubmix Villaperte kontra sa iyang kalaban sa kargong congressman sa maabot na 2022 eleksyon. Diyan man sa buhi, approve naman da ang 342.4 billion 2022 budget, ano? Naisumiter na daan ni sa Sanggunian na Bayan ni Mayor Margarita Aguinillo ang proponidong annual budget na ini nagkakantidad sa more than 342 million pesos and 400,000 para sa magkakanigong otorisasyon. Ang nasambit na budget, ipinaabot man tulos ni Vice Mayor Jofred Balagot sa SB Committee on Finance, Budget and Appropriation sa liderato ni Konsyal Lorito Camasis para man sa review, para hingutuhan. Sigon sa Local Government Code, tinawanan ng poder ang SB na trataran asin otorisaran ang local budget poon Oktubre 16 hasta sa Disyembre 31 sa masunod na taon. Para sa updates kaya lang po igwaman mga propose sa project da dyan si Margie Aguinillo, si Mayora, mga asphalt overlay. Garo kinuntraman niyang kanduha niya man sa ng pag-iriba o kaalyadong konsyan. Ang priority daan nindaman about sa mga programa sa health and agriculture dahil igwa po kitang piga-atubang na krisis sa salud. Garo da na urag si si Mayor Margie Aguinillo sa duwa ng kaalyadong konsyan. Nagkukontra sa iya. Ano man kaya ngayaan igwa sa asphalt overlay, na dapat ngayaan sa tuyang COVID response sa tuyang tan priority as in ang programa sa mga paratanom sa agrikultura para may kaon ang mga taga Siton Banwaan Kabuhi. Kaya nagkainit na, nauurag na ang maray. Mayor sa buhita, nagkukontraman sa nangyat, duwa pang kaalyado kayo ng kunsyan. Bicol Connection Report. Ada daw, nasa linyaman ko niyan si Karondang Philip Baracena. Philip, ilaog mo. Salamat, Tabi Karondang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Uy, kunyan pala na ining manunungod baga sa presyo ka na kopra. Nagre-reklamon mga paratanom ninyo kunyan. Kunso rin ngaya. So, mahal na presyo kan koprang marhay ngunyan. Mayo man nyog nagayo. Ano man nga taarog kaya na Department of Agriculture tapos ining Philippine Coconut Authority. Basta ngaya dikit anyog pamamahalo na marayan presyo kan kopra. Pag dakol anyog baraton marahayan presyo kan kopra. Diyan sinda nagngangalas ang mga paratanom ninyo. Ano nga taarog kayan. Dayan kunyang ba kaya sabi kaya na Karondang Joey. Pag naglalangkaw kaya ang mga produktong petrolyo, pero nagsusunod man, na presyo kan kopra. Nataas? Nalangkaw man. Saro baga sa pinagkukuhan ka na mga produktong petrolyo, ang lana. Ginagamit man yan. Lana na hali sa nyug. Kaya siguro araw kaya na presyo mo niyan kana kopra. Gusto kan mga para nyog, kopraon ang mga nyog kisa sa ibinta pang kilo. Per kilo or ipabakal na pangguta.
Oo. Sa mga gulay ang luto. Pero hilingon mo ang mga kanyugan mo niyan. Mayo unggayo na mga sabi nga ni kan sino o itong laya Paano man? na nyog. Dikit so kinawit na kaya kan nagtalikod na bulan. Ngunyan, mayo pang gayong nagsusunod. Di mahal na naman ang nyug. Pwede sir. Ana presyo kan kopra ngunyan. Halos nagpapatak ng lampas 40 pesos. Iyo. Tas sa law of supply and demand, the law of supply, the more the demand, mahal. Tsaka, lana baga kanyo, pinagagamit man na bulong sa COVID. Iyo. Itong virgin coconut oil na epektibo man sa buot na panlaban sa COVID. Kaya, siyempre mamahal ang presyo kan kopra sa maski baga magbakal kanin lana ngunyan. Pag sinabing lana ninyo, mas mahal. Pero sa kung ibang mga dakol ang supply, diit ang demands, barato ang presyo. oo. Siyempre bastante baya. Kaya pinapabarato man na marayan presyo kanyo kung dakulan nyo. Saka nakabangon-bangon pa sa namang kita dahil inagupit kita ng lima gayud tong surunod na bagyo. Kaya dikit pa ang gusi kan mga parakoprangon yan. Tung may mga kanyugan. Anyog batik, kinikilo naman baga. Kung magpakudkud ka, kung may darakan sa diring nyug, okay lang. Pero kung mabakal ka sa sintro, garo per kilo ng presyo. Kan nyug. Mahal naman. Pati ang pagpapakudkud, mahal man. Uy, kabali pati sa pigkikilo. Itong ano baga, itong suro. Itong bagol. Pag nagpakudkud ka pati, mayo na yan bagol. Dahil na tayo makakabalik itong bagol. Gigibonan nindang oring. Oo, sa inda na yan. Otro dilin siya, mahal-mahal na mo niya ng oring. Ay, ang oring mo niyan, kung ano ang kada patos. Ribo na daan, sako. Ang kada sako, pira. 2,000. Ribo na. Dahil pa man, 2,000. Dahil pa man. Okay. Kaya, ang mga paratanom ninyo ganyan, nagre-reklamo ta anong manginita pinamahal na marayan preso kan kopra milita dikitan gusi kanyog. Na dapat ko ta ngaya pag dikitan gusi kanyog kabaratuhon man ang nyog ang kopra. Dahil man ta sa loob supply and demand, pag diit ang supply, dakol ang demands, mahal ang presyo. Oo. Pwedeng arog ka yan. Yan talaga ang berdadirong katotohanan. Yan. Pag ininingani bagang orig, tan dakol so ESF, so mga na-ESF na orig, sinamanin African swine fever, mahalo na sa orig. Mahal ta, nagkulang ang supply. Ngunyan nagbababa na baga. Ngunyan, nagdadakol-dakol na naman ang supply, kaya nagbaborbarato. Pero dahil gayo naghuros ang presyo kan karning orig ngunyan. Dahil man ta nagtaas kaya ang presyo kang petrolyo, so may domino effect, may chain reaction yan. Sabi nga ni, malangkaw pa dayan. Mataas. Ang presyo kan orig. Dahil sa transportasyon, kan mga tracking sa live weights, mamahal ang live weight, kaya mamahal man ang presyo kan karning orig sa mga merkado publiko. Sabi nga ni kay itong mga parating danin orig, kaya dahil baga nga nagbabaguan na presyo kan pagbakal ni kan buhay na orig. Mahal. Yan sa mga hog racer. Dakol ngunyan, an manok. Iyo. Dakol kinsa orig. Kundi pagsabing manok, pampahigh blood man da. Ma-high blood ka man, sobrang taba bagaan na manok. Regards. Kaya, siyempre, ang iba, mas gusto pa man giraray, ang karning orig. Sa dakol pati ngayang nalulutuan na minok. Bakong araw nga kan manok na dikit sa naman ang luto kayan. Igwa nga aning karni pang sadit-sadit sa naman, pigi-iriwalan pa. Oo.
karning buhay. May nagkagaradanan dahil lang sa sadit-sadit na karne. Ay, dapat kaya ang panlaban dyan, tukso. Naday ba tukso? Ay, inda tayo, Lip. Yan ang delikado pag tinamaan kita kan bagyong tukso. Dawa, magpara imahinasyon kitang masisiram, kung damang kitang ibabakal. Yun ang problema. Umuroontok, tumunong na sa nasarang gilid. Itong nakaulay ko kasudma na mahilig mambuno, nin orig. Naulay ko kung anong binobuno man ay. Orig pala. Ano nga po kin sa mga sa mga parabunong orig? Kamagin? Anong baoy sa mga parabuno nin orig? Tumadero, ano? Tumador. Tumador. Butcher kung sa English. Yan. Para rokdok. Kung sa irga. Aha. Tapos iba man ang manador. Iba man. Bor man ito. Bor. Itong manador man, bor. Yan. Sabi nga ni itong nakahampang ko dyan sa Del Rosario Banao sa Fiesta Kasudma, di siyudad kan Iriga. Sabi na, ako ngayon nagmamadali, mabuno pa nga ako nin orig. Tapos ngayon, itong saro man na pahampang, duman sa pistahan, dahil man daw ngayon pati nga itong may sadiri kan orig na babae, tigro-rokdok mo man. Uy, Lip, nakakakaan ka na, Lip, kan karning orig na pakal, itong bor. No, ay, marauton pala ng lasa kayan, ako. Pag napasaan kunyang kayan. Analasaan ko, karo mapuro parat baga niya ako ning karne, man ining mapanghi. Niya ako, ning arog ka ning klaseng orig. Inapot ko tong nabakalan ko. Baad nga sir, sinabakal mo itong itong karning pakal. Mapuro parat talaga nga yan. Iyan pala, may sekreto kan pagbubuno pa yan, karon ng Joey. Paano daw yan na maglasang paarat, Dapat dahil mapasa itong iritlog. Paparakawatan bagatan mga aki na kidney. Bako man itong bunay-bunay. Bako itong kidney na anlaw pa lang ka ito, ihi kan orig. I see. Pag nalabot ito, napusi, maapektaran ng karne. Maparuparat kaya talaga. Ang mga para buno ni orig, piglilikayan yan. Na saka abang kunat na baga niya ako kaning karne, garo na guma ka na tagas. Kunya na itong maray, kung sa maedad na pakal ng maray. Sa kasuyaan ko ta ibaan lasa, binahog ko lang sa mga upos o ikos. Ang bihira. Tayo ba man ang lasa, mapuro para at matagas, walang karne. Pugmaon sa mga ikos karon ng Joey. Ay, nagro-rokyaw. Nagro-rokyaw man. Dahil na maunas. Dahil na maunas. So, yan tabi karon ng Joey. Ang sa ko yung maheras na informasyon. Good morning kay Kapi. Oy, Barit. Sa Casoreco 3. Oy, Barit. Good morning sa Casoreco 3. Barit ako, Lip. Igwang nagkaperang kontraktor sa Irigan na garo. Dahil gayo nagpapacheck attendance kay Vice Mayor. Ano daw nangyari? Garo kunyan may baka may tigluluto. Tigluluto sikreto. Ay, iyo Yan ang difícil kan ibang kontratista. Kung nakikisaw-saw sa pagluto. Kaya dapat mag-ingat mga girara. Ule ko, kung saan ang kagorang nan, nagsusurog, duman man sinda masurog. Dahil minsan nabarari mambagan tindog. Ay, yan lang. Kan ibang kontratista. Siyempre, dahil dyan nahalan si Relusan. Kung dahil man napapabura na gayon, di ba? Ay, naputol kalip. Kaya marengo yung mga tugang, magtaga-atamanin
baktin, manok, itik. O yan, tangarig dagdag pang kabuhayan. Pagtagatanom, mga gulay, para may magusi. Lalo ng kalunggay mga tugang, kulang bagay man po ang kalunggay, pwede mong ihalo sa sardinas, sa kusido, sa gataan mo. Saka, sige sa ng dahon, ano. Ngunyan pati kalunggay bagang ngunyan, 10 pesos, kakadikit-dikit. Pero kung may tanom kang kalunggay, gutos ka sa ng gutos. Ining masustansya pa. Kaya lang po ngunyan kung maatamang ka maning hayop, araw kang orig, kung maakaman pambakal bahog, mababansot logika. Kaya masakit mo niyan. Pati ang mga presyo kan pambahog, mahal man po ang kada kilo. Kaya na daw kita maduruman ano. Maray kung makahagad ka mo kay Mayor Madilin Atamano na orig na umandaan ng mga biik. Saka baka ilibre pan pambahog hanggang sa maibinta nindo, okay yan. Pero kung kamo pa problema sa pambakal bahog, kanipapanaong orig ni Mayor Madil, ay day yan kasiguruhan na madakol. Saka magiging maray ang talubo. Ang orig pag napapalipas sa pagkaon, may mga takad yan mga feeds. Pag di mo yun masunod, bansot ang sa'yo mong orig, logi ka sa pambahog. Sa gastos mo sa bahog, logi ka. Pero maraming kutaan na gabos na barangay, gabos na constituente sa Iriga na nagtitios, panawa ni Mayor Madiling orig. Saka kung sinasabing ilibre pa ang pambahog hanggang sa maibintaan orig or mapaugbon, mapadakol, di mas maray. Pero kung bilang sa naman sa mga natataawanan, ay sabi-sabi lang inaro kayo ng klaseng programa. May masabi lang na agkuman ipinanawang bakti. Babalik po si Karundang Philip. Log na Geraray. Salamat, Geraray Tabi Karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to liwat. And bako sa ng morning, udto pa. Mainit na pati ang panahon. Oo, garo arog ka na init kan Kasoray Kotri. Ay, wow. Kaulan niya to si Madam Ana Rochi Nacaryo Eraula. Ana spokesperson kan Kasoray Kotri. Madam Ann, good morning po. Live po kita sa Arpendizikay. Angkor po si Karundang Joey. Yes, Sir Joey. Magandang umaga. Magandang umaga sa iyo. Sa pinakamagandang spokesperson ng Kasoreco sa buong Bicol. At medyo hindi magandang magiging araw natin bukas dahil daw may schedule tayo ng power interruption from 5 o'clock to ng umaga ata o 7 o'clock ng umaga hanggang 5 o'clock ng hapon. Totoo ba yon? Yes po, Sir Joey. So sa lahat ng nakikinig na member consumers po natin, meron po tayong scheduled power interruption bukas, brought to us by National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. So basically, hindi po siya from Casareco 3, Sir Joey. Si NGCP po ang nag-schedule ng technical activities nilang gagawin tomorrow, Saturday, starting from 7 a.m. to 5 o'clock p.m. Lahat bang area coverage nyo, walang supply ng kuryente bukas?
Yes, Sir Joey. Nako This po. is nga from NGCP, pangmalawakan, lahat ng area coverage ng Casureco. And hindi lang Casureco, 3. Meron din pong Casureco 2 and other electric co-ops na tatamaan ng technical activities ni NGCP. So, hindi lang talaga tayo. Medyo din po mahirap din kasi yung kanilang gagawing maintenance, yung mga restoration projects nilang gagawin. So, medyo po malawak talaga yung duration ng oras. 10 hours duration. So, we have already posted this announcement a few days ago na yung mga naka-work from home, mag-online class, and yung even na may gagawing Saturday chores, yan, mukhang mapependyente muna, Sir Joey, yung ating wash day tomorrow. I-schedule na lang natin sa susunod na araw. Oo. At least na-inform na natin ang ating mga member consumers. So hindi tayo nagkulang sa management side ng Casureco 3. Yes po, tama, Sir Joey. Nag-post na tayo sa ating official Facebook page. Ayun nga, nag-announce na tayo dito sa ating mga radio programs, ating mga ka-partner ng mga radio stations para po ma-disseminate at ma-inform nga din po yung ating mga member consumers para po makapag-prepare din po sila. Correct yan. Lalo na yung mga yaon sa ospital, mga nangangailangan ng kuryente talaga. So, at least anticipated na. Wala nang mabibigla, wala nang magagalit sa Casureco 3 management. Diba? Opo. Kaya nga po, inuulit-ulit ko, Sir Joey, this is from NGCP. Actually, bukas may activity din po si Casureco. Kumbaga, sayang man kaya o panahon na si NGCP nag-ayat na sa interruption. So, nagsabay naman po si Casureco. But yung gagawin ni Casureco is more of line clearing, yung mga inspection nila doon sa mga noted barangays or area na meron kaming mga report ng mga frequent interruptions. Yun na yung perfect time nila para makapag-conduct sila ng technical inspection kung ano yung gagawin doon. Like kung ano ba, papalitan yung insulator, kung ano ba sa mga linya, sa primary lines, yung mga ganyan pong gagawin. Maganda at least makasabay na rin yung Casureco 3 sa mga activities nyo. Para naman ma-improve lalo ang services, di ba? Yes po. Tama, Sir Joey. Although meron pa rin pong mga interruption, pero somehow limited na lang po. Si Sir Philip nga po, pag interview sa akin ngayon, hindi siya bad mood. Kasi hindi na daw po masyadong nagba-brand out yung Iriga-Buhi road ng interruption. Sabi kasi ko minsan, po, at least that's good to hear. Kasi minsan schedule o power interruption, nawawalan daw sila ng supply ng kuryente. Kaya ngayon nawala ng interruption na madalas nangyayari lagi naka-smell sa'yo. Sabi ko po dito kay Sir Philip, magpatulong tayo sa Barangay Council ng Santiago. Mag-clearing po tayo. Kasi pag si Sir Philip nagte-text na brand out, si Sir Philip lang naman ang brand out. Kami hindi naman brand out. Pero parehas po kami ng connection. Oo nga, Opo. So, siguro, ang Barangay Council tumulong din sa inyo sa pag-clearing, di ba, ng line. Yung mga putulin yung mga nakasablay na mga saging, puno ng dahon ng nyog, dahon ng mga sanga-sanga ng puno ng kahoy. Meron na kasi tayo niyan ngayon, Sir Joey, na batas na yung anti-obstruction. Di ba kasi sa atin, madami tayong mga punong kahoy. So it was just recently lang po na napasa yung batas na bawal nang magtanim ng punong kahoy sa ilalim ng distribution line. Bawal din mag-construct ng any premise, bahay yan, building yan, anything sa ilalim ng distribution line kasi alam natin na pwede yang makapag-trigger or pwede yang makapag-cause ng mga intermittent interruption. Diyan sila nakalocate sa ilalim ng distribution line. So, bawal na po yan ngayon. Yung sa environment kasi, like
DNR, mga programa nila yung magtanim ng puno ng kahoy sa both sides ng mga national highway and secondary road, barangay roads, di ba? So, pag ginagawa nila yan, nakakatulong sa environment, pero dadamage naman yung ating mga poste, line ng kuryente pag nagkakaroon ng typhoon, di ba? Yes, yun nga yun, Sir Joey. So, siguro po, magtulungan na lang kasi alam naman natin din na both agencies or offices are may mga magagandang intentions. But yun nga, pag nagkakaroon na po ng problema, siguro po, wala naman tayo talagang i-blame. Basically, magtulungan na lang po para at least yung pag nawala ng kuryente, ma-restore din natin agad, Sir Joey. Correct, oo. Kumusta naman ang mga poste ng Casureco 3, yung mga dapat bang palitan, napalitan na, yung mga luma? Hanggang December tayo, Sir Joey. Meron tayong agreement from DPWH na hanggang December yung ating relocation of poles. So, konting panahon na lang, matatapos na yung relocation. Hindi lang ako sure, Sir Joey, kung hihingi pa ba ng extension si Casureco 3 kasi ang problema din natin, like last week, malakas yung ulan natin previously. Hindi rin naman tayo makapag-conduct ng mga relocation dahil delikado. Opo. So, hindi pa po ako sure if ma-extend ba or kaya naman, siguro magdo-double time, magdo-double effort. Kaso pag nag-double effort tayo, ang aaray na naman dyan si consumer dahil syempre susunod-sunod yung scheduled power interruption namin para makapagganda kami ng relocation of Ang poles. isa pang reparo ko, eyesore na masyado sa paningin ng mga tao, yung mga parang octopus ng kable natin. Oo, pero sana yung- maayos yun eh. Sir Joey i-correct ko lang. Minsan kasi, hindi ko sure kung parehas tayo nang nai-imagine po. Yung parang mga octopus na po yan, sana hindi ako nagkakamali. Telco po yan. Minsan, ang iba, karamihan. Mga telco sila na parang mga nakalagay po dyan ang bigat ng mga wires, naka-roll, naka-standby dyan sa mga poste natin. So, si Casureco, medyo mas elevated tayo, mas mataas. Yun po, yung distribution line ni Casureco. But Yung mga- yung minsan naman pangit tingnan, cable, telcos, internet connection, kasi nga po, basta sanasan nagkabit si Sir Philip talaga, bawal nga. po. Di ba tayo pwedeng magpasa ng batas, ang board na ipagbawal na sa mga telcos, cable companies, mga ining mga sa ano pang pwedeng mga kumakabit sa mga poste at linya ng Casureco 3 kasi isa pa yun sa nakakapabigat eh. Opo. Yun nga Nakakapapangit. po, ang problema natin, Sir Joey, pag tinatamaan tayo ng bagyo, dahil dyan sa nahihila tayo masyado Kaya nga, ng oo mga nga. nakatap na other companies po. Oo nga. Matagal na siya, Sir Joey, discussion. Yan, medyo hindi ko pa sure kung ano pa ba, itataas pa ba sa Congress or ano ba, yun nga po, tama ka, ipapasang bill or kung ano po yung magiging negotiation, agreement regarding po dito. Pero dito di kami sa kung ano din po kasi yung ipapa-implement, 'di ba? May mga naka-govern sa amin na mga certain agencies like NEA, ganyan. Sila din po yung mag-decide magpapa-implement. Pero dito sa local, meron certain agreement and condition, pero hindi mo rin pwedeng sabihin na hindi pwede. Isa na lang ang inuumaw ko ang management ng Casureco nailing ko nakakabangon na sa financial na kamurugtakan ng Casureco 3 paggali sa subasub na maray na class D ata. Ngayon or ngayon nasa class B na ata, malapit ng maging class A ang Casureco 3. Sir Joey, Diba? Tapos, double 80. ano na tayo? Class Double 80. A na tayo, double A? Double A, opo. Meron kasi tayo, sir, class, di ba, Ang E and A, iba yun. iba po, A, C, D, B, A, Oo. double A, triple A. Ayun. So, ibig sabihin, maganda ang
financial status ngayon ng Kasureco 3, nakakabayad tayo sa mga utang, updated tayo sa ating mga supplier. Isa lang ang aking napansin na medyo may mga comments negative na yung maraming natutuwa, lalong-lalo na nagpaparapol na kayo, nagbibigay na kayo ng mga pang-premyo, may tricycle, may cash. Tapos may biglang kukuliktahin daw na 20 pesos sa bawat member consumers at gagawing buffer ng management ng Kasureco 3 na pwedeng gamitin just in case na may mga na-damage na mga transformer, poste, line ng kuryente pag nagkakaroon tayo ng typhoon, lalo nang tinatamaan ng Kasureco 3 na nalulugi tayo at matagal na ma-restore ang ating supply ng kuryente. So, ang iba, parang ayaw kasi pandemic, parang wrong timing naman daw na nakaatubang kita sa health crisis, napakahalaga ng pera, napakahirap hanapin, tapos kukulikta pa daw ang management ng 20 pesos sa bawat owner-consumer. So, itutuloy pa ba ito ninyo? Ito kasi, Sir Joey, explain ko lang. Ang pinaka-purpose ng buffer fund, kung para mas madaling maintindihan ng mga ibang member consumer, it's like allocating calamity fund. Ganun po yun, di ba? Ikaw po, bilang isang member consumer, gusto mo na nagsisave ka, gusto mo na nag-i-stock ka, para anuman ang mangyari, umulan, bumagyo, pandemic, may restriction, hindi pwedeng lumabas, may nakasave ka, may nakastock ka. So, yun lang po yung pinaka-objective nitong 20 pesos buffer fund na sisingilin sa member consumer. Ano ba to? Subject for audit din? Or may transparent ba tayo kung saan talaga yan mapupunta? Yes, Sir Joey. Very So, good. ito po yun. Sisingilin po ang bawat member consumer ng 20 pesos sa loob ng 36 months. 20 pesos times 36 sa lahat ng member consumers. So, sa simulation namin, nasa 64 million yung amount nitong buffer fund. Pero gusto ko pong i-explain sa member consumer na nung dumaan na 5 bagyo ang tumama sa atin, umabot po ng 173 million ang nagasto natin na puro utang. Kasi saan po tayo kukuha? Meron po tayong task force na tutulong sa atin. Ang tanong, may materyales po tayong gagamitin. May available na poste po ba tayo noon, nung time na yon na para lang ma-restore yung kuryente. So, eto po, yun nga Sir Joey, sinasabi nila, hindi daw ito pro-poor. We're definitely para nga ito sa mga natural na member consumers na hindi kayang maka-afford ng generator set, ng gasolina na gagamitin sa generator set habang wala tayong kuryente during restoration. Ang pinaka-purpose natin, anuman ang mangyari sa atin, meron tayong nakalaan na pondo, na budget, na pambili natin ng mga materyales na na-restricted dito. Sir Joey, hindi natin to pwedeng galawin sa kung ano lang. Solely ang purpose nito gagamitin natin para sa mga materials na bibilhin natin during restoration kapag natamaan tayo ng bagyo. Di ba daw pwede, Ma'am Rochi, na hati ang management? Kasi ang nag-i-income naman daw, tumutubo naman daw, o nag-i-income din kayo. So, ano kaya kung 10 pesos lang, hati kayo ng magiging buffer funds? Opo. Sir Joey, walang pera ang management. Alam mo, Sir Joey, kung bakit? Ano, bakit? Kasi ang member consumer, halimbawa ngayon, ang member consumer nagkukonsumo ng ilang milyon na kuryente. Ang tanong, si management, babayaran niya na yon kay supplier. Si member consumer, nagbayad na ba nung konsumo niya? So, madami pong inaabunuhan si management na dapat
binabayaran ng isang normal na member consumer, pero since si member consumer hindi pa kayang makapagbigay ng buo, kaya minumutay-mutay, hindi buo. So kumbaga yung dapat na kolektahin, hindi nakokolekta. Pero kung nakokolekta lang sana, Sir Joey, yung dapat na collectibles na yun, edi magkakaroon tayo ng budget or pondo. But Ma'am, basically, ang gusto ang mo bang intention- mag-entertain ng mga nagtatanong, nagpa-participate sa text line natin? okay lang po. Sige, ituloy mo muna po yun, in-explain mo Yun po. nga, but basically, ang intention kasi natin, Sir Joey, Opo. is buffer nga, reserve na pondo, stock, na para pag ano man yung mangyari sa atin, meron tayong huhugutin Hindi na yan panggasto. pwedeng gamitin na pangbigay sa 13-month pay, Christmas Hindi bonus, po. at party. Restricted fund po yun. Restricted And then, fund. ito nga, Sir Joey. Sino nga hawak ng pera? This is, Cashier pa rin ba? nakatago Or lang siya. ano ang- Nakatago lang siya, Sir Joey. This is subject for auditing and accounting ng ating mga auditors. Madaming nakabantay sa atin. So, i-deposit Even nyo ERC. rin pala ang pera sa bangko. Nakapangalan sa Casureco 3. Parang gano'n. Within that certain, Sir Joey, sorry, wala akong idea ganun kung ba? ano ba. Kasi medyo sa finance yan eh. Hindi ko po masasagot sa parteng yun. Kung ano yung pinaka-specific na gagawin nila. Pero po sa pagkakaintindi po namin, sa pagkaka-explain po sa amin ni Sir Willie, sa first tranche o sa first years, kasi 3 taon to, ibibili na natin na siya ng reserve stock na kontador, na service dropoir, na poste, na transformer, na naandyan lang, nakastock lang. So, ibig sabihin, yung resibo noon, may nakalagay na parang binili ito cash ng Casureco 3. Hindi ito in form of loans. Kasi baka madubling magbayad ang management. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Kaya dapat malinaw na ito galing sa buffer funds, kinuha ang binili natin mga material. Kasi baka madouble eh. Sir Joey, we will make sure na we will do the proper So, isa ka sa accounting magbabantay and proper niyan. auditing. Can you Sir? promise us that you are the one who will, kumbaga sa magbabantay ng buffer funds na yan? Kasi, Oo naman, kasi Sir Joey. nangangamba yung iba, baka kung saan na niya gamitin yan eh. Pabantay Hindi natin po. kay Ma'am Yes, Rochian. yun na nga eh. Mahirap talaga ngayon mag-gain ang tiwala ng Yes, publiko sa sobrang ang dami-daming nangyayari. Hindi lang dito sa co-op, even national. Malikot kasi ang isip ng iba. Baka niya gamitin kung alam nyo anya, malapit ang eleksyon, kung ano-ano mga inisip, di ba? Yes, Sir Joey. Pero yun nga, wala po kaming manalilink sa amin or kung sino man. Yes, we have all the rights to choose and vote kung sino man ang pipiliin namin. Opo. And then, kung isipin nga po ng mga member consumer, napaka-transparent na ngayon ni Casureco 3. Imagine niyo po, ini-inform namin kayo ng mga bagay-bagay nito. Bakit before? Di ba po, may nabalitaan kayo kung ano yung mga rates na pinapa-implement natin, ano yung sinisingil namin. Di ba hindi po nag-i-inform yung mga previous management. Hindi nag-reach out yung previous management sa member consumers nila. King uno lang ang gusto nilang ipa-implement amod to. But now, we are very open para lang po maintindihan ng member consumer kung uno sa nagdadalagan sa the operation, saan tumatakbo yung rate, anong idadagdag, anong ipapa-implement, saan napunta. Di ba po, sana makita yun ng member consumer yung bagay na yun. Kaya kung dadalhin namin sa iba, definitely maling kaisipan yun, Sir Joey. Basahin ko na itong mga text sa atin. Pakitanong kay Ma'am Rochi kung talaga nasa AA ang Casureco 3, bakit kailangan pa iyong 20 pesos every month? Samantala, iyong penalty 10%, asan po napupunta? Pangalawa,
imposibleng walang pera ang management ng Kasuray-ko 3. Ang totoo, malaki ang mga sahod nila kasi hindi sakop sila ng Salary Standardizations Law. Kasi isa sila ang GOCC, ang sanhi nila o ang salary nila napakataas. Pakitanong kung magkano ang sahod ng isang mababang empleyado nila. O yan, salamat po. Don't mention my Naiyak ako number. sa napakataas ng sweldo. Pakita ko nga kay Sir Joe, ay kay Sir Philip ang payslip ko ngayon. Opo. Namataas pala ang salary ng mga employees ng Kasuray-ko. Magkano daw ang pinakamababang monthly salary ng pinakamababang position dyan or Pakita ko po kay empleyado? Opo. Pakita ko po kay kay Sir Philip yung Pero wag payslip lang, ko para... yan, kailangan pa ba nating i-on air o hindi na? Oo, napaka-personal naman dun, Sir Joey. Pero hindi. Gusto ko nga makita ni Sir Philip para siya ang makapag-prove kung mataas, napakataas naman. Akala lang po siguro yun. Sige. Opo, pero basically, yung mga kinokolekta baga, Sir Joey ni Kasuray-ko 3, we are just collecting body. Ang napupunta lang halimbawa sa rate, dos lang sa Kasuray-ko. So, Gis, bagaman sa din napapaiyan. Number 1, sa supplier, sa generation. Number 2, sa transmission. Number 3, sa other government offices, DENR, BIR, and others. Hindi ko na po ipapaabaan hindi ko alam ang itira masyado. Baka po mag-nosebleed ako. Opo, pero yung napupunta po sa co-op para sa maintenance, yung 2 pesos lang po yun. So, ibig sabihin, yung dos na lang yun na nakokolekta sa kada member consumers, yun lang naman po yung sinusustain para makapag-go on sa operation ang management. Baka po nakakalimot tayo, bayad po ng utang ang management doon sa mga dating nag-utang. Kaya nga po hindi na tayo napuputulan ni San Miguel kasi nga po current na tayong nakakapagbayad, di ba po? So, kung iisipin natin yung buffer na 64 million, ay hindi po talaga kaya dahil wala pong ganong kalaking pera ang management. Isipin niyo po kung magbabayad ka sa electrician, para lang ma-restore mo yung kuryente mo after typhoon, hindi mo po yun naiisip. Pero yung 20 pesos, sasabihin mo po, di ba, na parang ang bigat. Naputol tayo, Lip. Please come back. Para sa extra ni Ma'am Rochian Iraula, Nakari Iraula. Ma'am, matatapos na ang oras ko, ma'am. Kaya siguro sa susunod na naman tayo mag-usap-usap, magkwentuhan about sa management, mga activities nyo, programs nyo, and the schedule of brownout. And sana tuloy-tuloy na ang maging maayos ang serbisyo ng Kasuray-ko 3 at siguro kung may mga ganito rin na mga plano na magkolekta, sana ito talaga ay dumaan sa magandang proseso at legal na sistema para yung mga member consumers po ay ma-satisfied at maintindihan nila kung saan ito patutungo, kung para sa kagaanan nila at para sa mabilisan na pag-restore ng inyong serbisyo just in case tayo tinatamaan po naman talaga ng mga typhoon, di ba po? So, maraming salamat, Ma'am Ann, and as your parting words na lang siguro sa ating mga kababayan. Opo, thank you ulit, Sir Joey. Gusto ko to, yung may mga question and answer portion tayo. Opo, mas maganda kasi alam nila, hindi scripted yung mga tanong natin. And Apo, we are very honest naman. Yun po, alam ko, mahirap po i-gain yung trust, lalo na sa mga previous na management na nangyari. Mayroon pa nga nag-isang text ditong hindi naman direktang nasagot ni Ma'am Rochi yung tanong ng listener. Oo nga, katulad nung magkano ang mababang salary ng empleyado, saan napupunta yung... Anyway, sa susunod na lang, mag-schedule ulit na lang tayo. Medyo kasi mahaba, Sir Joey. Masyadong mauubos yung oras natin talaga. So, pasensya na siguro doon sa nag-text kasi
siguro may confidential naman siguro na talagang baka bawal naman i-on the air kung magkano talaga ang Yes, if yung salary. Sir Joey, mas maganda sa sa texter mo, Oo. open letter kahit, di ba po, directly seeking the answer from the management, Engineer Wilfredo Obuxit. Pwede rin i-address through letter ang Yes query. po. Oo. Yeah, yung concern niya po kung para masatisfy siya. Oo. Sige, Sir Thank you, Joey, thank yun din. you, At madami rin Ma'am sa akin naghihintay na pong mga client sa labas. Salamat po sa interview, salamat kay Sir Philip, salamat Oo. po sa texter natin, and salamat din po sa lahat ng member consumers ng Kasaraco 3. Rest assured, lahat ng mga programs and projects natin, huwag kayong mag-alala, para lang naman po yun sa atin ng mga member consumers. Okay Yun lang po. po. Salamat. God bless. Thank you po. Mabuhay ka, Bye-bye. Ma'am Ann. Mabuhay. Apa. God bless. Back to you, Lip. So, yan tabi, karandang Joey, pakikipagulay niya to sa seksihon ng spokesperson. Wow. Si Madam Oy, extra na daw ta. Nacario Iraula. Sige na. Thank you, thank you. Sa Kasaraco 3, ini man si Philip Parasana, RTN Radio Ronda. Salamat sa endo ni Ma'am Ann Roche, Philip. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo. Uunkan kahobenan, nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal sa iyang tatabangan ang mga parauma digdi sa tuyang banwaan kagawad Greg Pontanal. Ang pag-asenso kan banwaan ang sa indang gigiyahan pamayaw kan sa tung banwaan asin lider kan sanggunian siyaan mayor ta migay Ibasko ibigay Ibasko dagosan progreso asin ang pag-asenso kita sigurado ibigay Ibasko dagosan progreso asin ang pag-asenso kita sigurado inunoy Ibasko maray na konseho tuntol na liderato dalan sa pag-asenso inunoy Ibasko silang na konseho harani sa tao dalan sa pag-asenso ngayon migay Ibasko. Bueno mga tugang sa mga Facebook Live viewers na mga late tuners, good morning sa Endo si Jimmy Nay Prestado, Bungay Salva also watching, thank you. Si Erlinda Albano Gibara, Albanyo or Albano Gibara, good morning po. Good morning man po, ma'am. And salamat kan sa indong antabay sa Samoya pong programa. Si Juliet Saliente Giorgio also watching, thank you. Si Melvin Susano also watching. Si Hermanang Michelle Mendoza Pasete also watching. So thank you so much. And God bless you always. Sangaran ka sa mga partner sa technical, si Engineer Felix Lagrimas, si Jimmy Gonzon, si Ma'am Kayla sa opisina, si James Oko sa transmitter site, and si Aldwin Orlanda. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Bago kita mag-extro, ilaog talang ning natada pang hanap buhay. Go ahead, tabi sir, kan sa imong hanap buhay dyan. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo,
Yawa na sagod ngunyan masakit ang panahon Perming yaon Jeff Vicenyo maalalay sa to Serbisyo na probado perming tinatao Pagbadangat ka sa baaw talagang totoo Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium! Helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.